nabuo. Yay! Hey everyone, thank you so much for watching. I'm back. Meron akong mga friends na from the industry na nagtataka kung ba't ako nawala ng matagal. Yan, especially my friend Sandy Proud, si Ness Enrique, na vlogger, mommy vlogger, my kumare. Maraming nagtatanong kung bakit nawala ako sa IG, nawala yung Facebook page ko. Maraming reasons. Actually, habang nakabreak naman ako sa social media, yung daughter ko naman yung gumagamit in the meantime ng YouTube ko. Gumagawa siya ng mga slime, nagre-review siya ng mga toys. Tapos, madaming reasons kung bakit ako nag-post muna from social media. Kasi yung Facebook page ko, actually, madami ng likes yun. And, maintain ko yun for more than 10 years. Simula na nagsisimula ako sa YouTube and as a vlogger, makeup artist. Actually, sobrang tagal na nun, pero minsan ina-unpublish ko siya kasi hindi ko talaga ma-manage yung oras ko sa sobrang dami kong ganap sa buhay. Isang araw nag-decide na lang akong i-delete siya. Then, nagagrat nga yun, mga friends ko na nagsusupport sa akin, especially yung sister ko, na bakit ko i-delete, ganang tagal-tagal na nun, ganyan, andun pa yung mga lumang video ko na megapixelated talaga siya, tapos yung background ko na mga tsaka, mga doon pa. Yung business ko kasi events, nag-boom kasi siya eh. And nagsunod-sunod talaga yung events ko nung past years. Tapos, hindi talaga ako nawawala ng weddings in a month. Kaya, madaming ganap dun sa events. And hindi ko na siya alam kung paano ko ipaprioritize yung oras ko kung mag-makeup ako or mag-e-events ako. Kasi yung wedding planner life, alam nyo, sobrang hirap. Masaya siyang mahirap na nakakapagod. And I've been in the business for 5 years. Tapos, mas nag-concentrate kasi ako dun. So, dati nag-makeup pa nga ako sa mga brides ko. Eh. Ngayon, nag-hire na ako ng resident makeup artist ko, si Kat Orrino. Sa events, kung san-san pa ako nakakarating, iba-ibang lugar. Nung Feb this year, di ko akalain makakating ako ng Singapore na all expenses paid dahil sa event, photoshoot. Pero makeup artist ako doon. Then handle ko rin yung buong events. Nagustuhan lang nung bride talaga yung makeup ko, kaya kinuha niya rin ako for the photoshoot doon sa Singapore. So 3 days ako doon, biglaan siya. And hindi ko talaga na naisip mag-vlog kasi work din talaga kasi yung pinunta namin doon eh. So, ayun. Tapos, meron din akong foundation. So, nakikita nyo yun siguro dito sa mga videos ko na. Meron akong sarili kong foundation, which is the Aita Village Charity Outreach Program. Nakalimang villages na ako sa Mount Pinatubo na pinuntahan. Then, dinedicate ko talaga yung extra time ko doon. Kaya din talaga hindi ko na talaga ma-prioritize yung vlogging and yung pag-makeup here sa YouTube. Kasi pag may free time ako, gumagawa ako ng way para makaipon ng mga donations for my charity. Ano na din ako dun eh, mga 3 years. 3 years ko na siyang ginagawa. So, na-stop lang ngayon. Medyo naging busy sa personal reasons. Mga ano kasi talaga sila, mga indigenous people na hindi talaga sila naaabot ng help kasi malayo sila talaga sa city. So, sa Tarlac yun, ano siya sa paanan ng Mount Pinatubo, dadaanan mo talaga yung lahar. Tapos, yun. So, pinapost ko naman yung mga video kung interesado kayong makita. Nandito siya sa YouTube na to. Yun, so, isa yun sa reason, yung charity ko, kung bakit hindi ko na din na-prioritize nga mag-YouTube. Ang isang reason pa is, yun, I'm pregnant. After 10 years, binigyan na din ni Lord. Ayun, so, nagsunod-sunod kasi. So, after yung Singapore ko, nung Feb, March, may wedding pa ako. Then, April, nag-conceive na ako ng yun, after 10 years. Kaya, ngayon, sobrang silent ko, bedrest lang ako. So sabi ko, naiisip ko na sobrang namimiss ko din mag-film. Kaya sabi ko, since nasa bahay naman ako, why not? And ngayon, 3 months na ako. So I will try na i-vlog yung pregnancy journey ko. Kasi ibang-iba talaga yung pregnancy ko ngayon compared sa panganay. Siguro because of my age compared sa dati, and 10 years ngayong pagitan. So nanganganay ako. Tsaka sabi nila, iba-iba daw talaga yung pregnancy. So, bukod dun sa pag-delete ko ng Facebook page, yung Beauty by Chill, dinelete ko dun yung Instagram ko. Medyo marami na ding followers dun. Pero, dinelete ko dun siya kasabay ng page. Kasi nga, gusto ko muna mag-focus sa isang bagay. Actually, hindi nga isang bagay. Madami. Hindi ko na din siya na-maintain kasi tapos parang nagugulon din yung isip ko. Kaya dinilit ko din siya. Pero gumawa ako ng bago ngayon. Pinapost ko din yung mga travel pictures. Bago lang siya. So ipapost ko yung link below. Tapos yun. Then nag-renovate din kasi kami ng bahay. Kaya madami talagang naging ganap. Kaya yun, sabi ko ipaprioritize ko muna maigi talaga kung ano yung dapat unahin. Kasi ang hirap hatiin talaga ng katawan eh. Hirap. So, sorry sa long video na chikahan. And as a comeback, magkakaroon ako ng giveaway doon sa Facebook page ko na It's Mitchell. Yung mga link, pati ng IG ko, ilalagay ko na rin below. So, ayan. As you can see, sobrang healthy ko ngayon. Diba? Compared dun sa mga video ko nung nakaraan. Nag-gain talaga ako ng weight simula nun, ano, nag-preggy ako. And before I got pregnant kasi nag-boxing ako, pero sinabihan ako ng OB ko na if gusto ko mag-conceive, huwag muna akong mag-boxing or mag-gym kasi nakakababa daw ng matres yun. Kaya tinigil ko siya. So nag-gain ako ng weight, and after ko naman tumigil, sakto naman, boom! Nabuo. Thank you so much for watching, guys, and I missed you so much, promise. And ipaprioritize ko mag-vlog. Siguro isasama ko yung husband ko, yung mga ganap namin sa life. Since hindi nga ako pwede maglalabas ng bahay. So, ayan, mag-share na lang ako ng mga tips dahil na sa mga pregnant mommies out there. So, ayun. Thank you so much, and please continue to support me. And so, yun. Thank you so much, guys, for watching, and see you on my next video.